Oo, may dito kami sa Plagatasanon. Aking magagandang asawa. Yeah. Ay, Bakit magpicture ka. nakaupo ka dyan? Anong problema mo? Anong iniisip mo? Iniisip mo yung ang anak mo doon sa poblasyon? Nagkalayo kayo? Oh. O mga kablawiks, ito bunga ng sayote. Oh, mga kablawiks yan bunga ng sayote. Marami dito yan sa plaga. Oh, mga kablawiks. Biligan ang diyan ini Domingo. Yan, mga kablawiks. Oh, may chicken. Inahing chicken. Ang chicken, patani na lang bilhin dito balay abatan. Aw nila palit. Yung maliit na chicken kumakain. Palit na bilhin dito. Sabay, upat ka buok imong piso kuya. Ha? Upat ka po kapon ma? Namatay. Oh. Namatay piso. Yeah. Dito. Sayote yan mga Ang kablawiks. nabili nito kay katunan lang kuan. Palit. Marami yan dito. Oh. Kay mo ngano to? Nang usa kay kuan birthday siya. Mga kablawiks. Oh. Dito kami mga kablawiks. Sawa ko. Amon ang dito. Mga kablawiks, may nasugatan ako mga kablawiks. Oh, si Jan naglalaro. Si Jake Oy, si Jake. Ano yan, Jake? galog ka palaka. Ano yan, Jake? Ano yan? Ano yung pangalan ng laruan mo? Oh, patani. Patani. Anong giktan man yung mga manok? Pangalan ng mga bayo. Kablawiks. Oo nga. Baka kabalawiks. Ito yung baka. Baka. Maganda view dito mga kablawiks. Oh. Baka din oh. Plaga ito. Mama ko. Ano ng sayote. Binigyan kami. Ito medyo ano ni ol. Cute. Masarap na ma? Bisol? Oh, tama ba na kami dito. Wala. Nay bisol dai padala, mama. Nakaon ako na kay. Si Chris si Chris. Nagka-blawex. Si Chris. Mahiyaing bata. Ito, hindi mahiyain. Oh. Malapit lang tubig na dito mga kablawex. Zero ligo. Ligo ko. Ito mga kablawex. Motor. Si Mona Lisa. Oh, mga kablawex, sayuti. Sayuti yan mga kablawex. Mga chicken. Si Jake yan mga kablawex. Jake batang plaga. Plagatasanon Giholngan City, Negros Oriental.
Ayan mga kablawegs. Ito mga view. Dul-dul yan mga kablawegs. Oh. Oh, mga dating na no, dul-dul. Yung bunga niya maputi. Ah, parang gapas. Kuton. Parang kuton. Maraming salamat mga kablawegs sa panonood. Yun lang ang i-share ko. Tanawin ng Plaga Tasanon, Gihongan Negros Oriental. Ang lugar kung saan ako isinilang ng aking ina. Yeah, don't